At this time, ladies and gentlemen, allow me to give you my children. We are going to sing. Yung misis ko, sa kanya yan kasi. Biglang mayroon naging tersera ko at kwarta. But anyway, can I give you my eldest, Dr. Attorney Raymond Ashley, to be a very good singer of the months, and UP Madrigal singers. And my second son is my junior, working with a BPO in Makati. It's an international company. And then my youngest is Attorney Jonathan Buenmiapuy. He's working with our law office. He used to be with the Department of Labor, but right now we have our own law office, private law office. So for each and every one of you, we're going to do this song para Aiyo Matanang. Some Manila sounds for you all. A round of applause, please. Thank you. Balikan natin ang mga kabataan natin. Dekada 60. And switch it up a bit. Okay, a little something from the apple. There we go. There you go. Mahirap talagang mamahal ng syota ng iba. Hindi mo mabisita kaya okay sa'yo. Mahirap, oh, mahirap talaga. Maghanap na lang kaya ng iba. At ang aming nakita ang kanyang mga mata. Nawawala ang aking pagka-dismaya. Sige na, sunod lang, oh, bahala na. Bahala na kung magkagustuhan pa. Itayan mo ang number sa telepono. Huwag mo bigay ang tunay na pangalan mo. Pag nakausap mo siya, sasabihin sa'yo, tumawag ka mamaya, andito syota ko. Hey, come on. Put your hands together. Mahirap humarap ng iba, o sakit ng ulo, maniwala ka. Di kahit ano pa sabihin nila, iwanan siya, hindi ko magagawa. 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 Okay. Woo. If you feel like a bit dancing, the floor is open. Ang kasiyahan at tunay na pagmamahalan ay nararamdaman, lalo na kung nasasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo.
itak na panahon. Kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw-sunod ka sa itak na panahon. Kasama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin ay nag-iiba, kaya't sundin. Masasayang awitin, nararapat na nagbiligin. Maawitin bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumayaw-sunod ka sa itak na panahon. Kasabay ng mga bagong tugtugin. Sumayaw-sunod ka sa itak na panahon. Kasabay ng mga bagong tugtugin. Sumayaw-sunod ka sa itak na panahon. Kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw-sunod ka sa itak na panahon. Tugtugin ngayon. Sumayaw-sunod ka sa itak na panahon. Kasabay ang mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw-sunod ka sa itak na panahon. Thank you very much. Thank you very much, everyone. I would like to thank each and every one of you been here with us. Today is October 28, 2023, Saturday. Here in the Philippines, it's Saturday. So I hope you enjoyed our show, and hopefully we will have this again by next year. Maraming salamat po. We're now going to our ballroom dancing. Thank you so much.